Good morning kids! Bago natin ipagpatuloy ang continuation ng writing number words of whole numbers, shout out muna tayo sa mga magagaling na batang kagaya ni Bricks ng Valenzuela City. Siya yung nagre-recite ng Mi Ultimo at Diyos ni Dr. Jose Rizal. At ang isa pa ay si Anki, 5 years old, ng Pampanga. At sa mga iba pang bata ng grade 1 and early learners ng IVFC, good morning, good day, and good afternoon. Ipagpatuloy natin ang reading and writing ng whole numbers, but this time, mas mataas na level na, level 2. Sa pagkakataong ito, iibahin ko ang iyong gagawin. Kayo muna ang magbabasa at magsusulat sa inyong notebook ng mga salitang bilang o number word sa Ingles. Pwede niyong i-pause ang video habang kayo ay nagsusulat. At sa pagbabasa, mangyari lang bigkasin ng malakas at malinaw ang bawat salita. Kindly read and write the number word. $115. $123. $168. $175. $184. $198. $144. $114. $240. $253. $267. $235. $211.
300. 348. 333. 318. 423. 550. 547. 572. 643. 735. 743. 804. 843. 958. 947. 900. Congratulations! Now let us wait for your teacher to discuss these items. This project is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Just remember, this is my personal advocacy and it is free. Anyone may join.